Kamusta po kayo? At ako po ulit si Uragon Tinoy. At nandito pa rin po tayo sa Barangay Malaya, Pililla, Rizal. At ngayon po ay mayroon po tayong pupuntahan dito sa lugar na ito. At ating pong sisilipin at aabutan na rin po ng tulong. So maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta po sa aking channel, sa aking po mga sponsor, sa mga kaibigan ko po at mga sponsors po, sa mga OFW, saan man panig po kayo ng mundo naroon. Kamusta po kayo? So ngayon po ay samahan niyo po ako. Sa bago lang po sa aking pong channel, please like, subscribe, click notification bell para po sa mga susunod po na videos ko. So yun po, samahan niyo po ako sa hapong ito. Tara po, ngayon po ay 6:30 na po ng hapon. So tara po, samahan niyo po ako. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Kamusta po kayo? Dito po nakakaraos po kahit po paano. Dito po kayo nakatira po? Okay. Patira lang po kami dito. Patira lang po? Okay. Ay ibig pong sabihin hindi po ito sa inyo? Hindi po. Ay hindi po ito sa inyong Hindi po sa amin. Nakikitira lang po kami kahit saan-saan. Sinong may taong may mabuting magandang puso na magkapatira sa inyo. Opo. Ilan po yung anak nyo? 6 po. Maliliit pa. Ito yung mga anak mo, no? Maliliit pa nga. May nakapagsabi po sa akin na ito daw pong tinitiran nyo ano? Bahay po ng kambing. Bahay ng kambing. Kinumpunin nyo na lang to. Opo. May nagpahiram din po mga mga dingding para po madingdingan namin. Bali itong dingding na to pinahiram lang din sa inyo. Opo. Yung iba po sa ako. Oo nga, sako nga. Yan, sako yung mga dingding ng kanilang bahay. Opo. Pinahiram lang din sa inyo itong lupa. Pati itong bahay pinahiram lang din sa inyo kasi ito ay Bahay ng kambing. bahay ng kambing. Ilan taon na po kayo naninirahan po dito? Bago lang po. May 2 buwan pa lang po kasi kung saan-saan po kami nakikitira. Ibig sabihin wala po kayong permanenteng tirahan po. Wala po. Kung saan lang po meron taong may mabuting puso na gusto kayong patirahin, doon po kayong tirik ng bahay. Opo. Paano po pag pinalis kayo dito? Yun nga po ang pinoproblema namin eh. Kasi po matarik po yung lugar namin. Tag-ulan na po ngayon. Oo nga, bangin. Nakakatakot sa Bangin landslide po. ano? Opo. Oo nga po. Ito pong lugar nila dito ay bangin po. So kung makikita nyo po, ito po lupa. Tapos, ayan pong ilalim mo, bangin po yan. So nakakatakot dito, landslide. Landslide ano? Pag nagtuloy-tuloy yung ulan at lumambot yung lupa, nagka-landslide. Guho po kami sa baba. Siguradong guguho kayo sa baba. Guho po kami. Kaya talagang delikado tong lugar na to, ano? Opo. Ay, pag-aari po nino tong tinitirhan niyo po. Diyan po, nakiusap lang po ako dyan. Diyan sa baba, andun po sa baba. Yung, ang may-ari nito yung nandun sa baba. Opo. Kaya usap kayo na baka pwedeng makitira dito. Tapos 6 yung anak mo, no? Ano po, maliliit po. Oo, nakakapag-aral naman itong mga bata. Nakakapag-aral naman itong mga bata. So dito kasi walang kasing permanenteng trabaho, ano. Yung mister nyo po, ano pong trabaho po?
May edad na rin po kasi asawa ko eh. Oo. Eh, kung may magpatawag po ng mag ng bahay, yun, tumutulong po siya. Parang extra lang ano? Extra lang po. Kasi dito sa probinsya napakahirap talaga ng ng hanap buhay. Walang mga pabrika o Kaya nga, mga establishment na pwedeng mapasukan ano. Ang karamihan lang talaga dito ay bundok. Pagbubundok, pagtatanim, pag-uuling ano. yung pagbubunga. Pag ganitong maulan, napakahirap. Mahirap kumilos. Napakahirap kasi madulas yung mga dadaanan tapos talagang bundok ano. Pag uling naman hindi pwede kasi mababasa din Mababasa po ng ulan. ng ulan. Hindi sisindi yung pugon. Hindi po. Oo nga. So ito po, meron po akong dala dito po. Ito po oh. Ito po. Kahit paano po pantulong din po. Salamat po. Opo. Marami pong salamat. Dahil po gaya ngayon, maulan, wala kaming pagkakitaan, Oo. paglalaba, hindi naman makapagpatuyo ng sinampay. Oo. Kaya, Ano po, naglalabada ka rin po. opo, naglalabada po ako, sa sideline po. Pero pag ganitong maulan, mahirap din ano. Mahirap din po, hindi po makapag-anot, gawa ng hindi makapaglaba, gawa ng walang masampayan yung magpapalaba. Oo. Yan po, makakatulong po yan sa inyo kahit paano po. Salamat po, maraming po salamat. Opo. Ano pong pangalan po? Maria po, Maria Royo Cuyos. Maria Royo Cuyos. Opo. So ito po, napuntahan po natin dito si Maria Royo Cuyos dito po sa Barangay Malaya, Pilya Rizal. So kung makikita nyo po, ito pong bahay nila ay tagpi-tagpi lang po yan. At ito daw po ay dati pong kulungan ng kambing. Wala po silang permanenteng tirahan at nakiusap po sila dito na baka pwedeng dito muna sila makatira pansamantala. So binigyan na po ng pagkakataon itong may-ari na mapatira sila dito at ito nga po ginawa nila ng paraan, tagpi-tagping sako at meron din pong mga pawid, pero itong pawid na po ito ay ipinahiram lang din daw po sa kanila para lang po meron po silang maitapal po sa kanilang bahay. So ito po, pinuntahan po natin sila rito para po abutan po ng kaunting tulong. So yun po, nagpapasalamat po ako sa atin pong mga sponsors po. Maraming salamat po sa atin pong mga sponsors at sa ating pong mga kaibigan sa YouTube, sa akin pong anonymous sponsor. At syempre po kay Ma'am Tirome Geneseki, kay Power Pop Girl at kay Sir Tating. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi po dahil sa inyo ay hindi po tayo makakapunta sa mga gantong lugar para po makapag-abot po ng tulong sa mga nangangailangan. At syempre po sa mga kaibigan ko po sa YouTube at sa mga OFW po, saan man panig po ng mundo kayo naroon, ay kamusta po kayo? So yun po, maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po. Ingat po tayong lahat. God bless po.